Annyeonghaseyo! Happy morning! Sa mga napadaan lang dyan, please don't forget to subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo para sa ating mga bagong video. Video, ang Bicolanang ito ay papakita sa inyo kung paano magpakain ng mga native chicken. So, yung mga mahilig dyan sa manok, kita nyo yung mga alaga naming manok dito na pwedeng pang tinola. So, ayan ang aming mga chicken. Para bumait ang mga chicken sa akin, pagpasok ko, papakainin ko muna sila. Kuha muna dito ng pagkain ng manok. Ayan. Yan. Tapos, kanya lang. Very simple. 1, 2, 3, come on! Feeling ko busog na sila. So, papasok na sa kulungan ng aming mga manok. Nakatakot naman. Okay. Hello, chicken. Annyeonghaseyo. Chicken. So, tour ko muna kayo kung anong nasa loob ng aming kulungan. Actually, ito ay very simple lang na structure ng isang kulungan. Pinalibutan lang namin siya ng net. Mga mataas sa akin na mga isa pang dangkal or dalawang dangkal para kahit lumipad sila, hindi sila makakalabas. So, itong mga chicken namin ay combination ng mga native chicken. Tapos yung iba dyan, yung mga lahi daw yun. Ewan ko kung anong lahi nila dyan. Okay? So, ang purpose lang naman nito ay para kung gusto namin kumain ng itlog, tapos gusto namin kumain ng karne ng manok, dito kami kukuha ng karne. No need to buy. Okay? So, anong mga nandito sa loob? Ang una-una, meron sila dapat na pinggan. Ayan, pinggan sila. May pinggan sila. Ayan o, dyan sila kumakain. Okay? Tapos, meron din silang mga, ayan. Itong bamboo na yan, lagay ng tubig para yun lang sila dyan. Tapos, syempre, dahil ito ay may mga inahin dito, meron din silang, may mga inahin dito. So, meron din silang lugar kung saan pwede silang mangitlog. Tingnan natin kung may itlog. Ay, merong itlog. Bulaga. Hanin ko yun mamaya. Itlog. Para meron tayong mailaga. Okay? So, actually, yun lang naman. Yung part na to is covered. Para pag umulan, kagaya ng mga panahon ngayon, lagi na lang umulan. Nandito sila sa ilalim. At dito, hindi ito covered. Para meron silang enough sunlight. Okay? So ngayon, manghuli na tayo. Subukan natin kung gaano sila kabilis lumakbo. By the way, papakita ko sa inyo si Tokong, ang peculiar chicken. Dahil Tokong siya, wala siyang tail. Hindi siya pwedeng isabong. Kaya siya lang ang nagpapalahi dito sa mga babaeng chicken. Tokong! Halika dito, Tokong! Tokong! Hindi mo mawakan ng tail ni Tokong kasi wala siyang tail. So, manghuli na tayo ng chicken. Mabangga ka dyan, ha? Pag wala akong nahuli, di tayo makakaano ng tinola.
dahil mahirap silang ulihin, bibigyan ko sila ng pain. Yan, pagkain nito para lumapit sila sa akin. Oh, digdi ka. Oh. Yan. Yan. Ah, sige. Lapit. Sige. Lapit. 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 Ay! Ay! Takot ako. Mother! Mother! Kaputi na. Oh, sige, ikaw. Mother! Mother! Yan. Nakahuli na tayo ng isa. Ang pinaghirapan kong manok. Ngayon, dito na lahi na kita. Finally, napakahirap pala manghuli ng manok. Okay, so guys, meron na tayong pwedeng itinolawli. So, ayan po, nakita nyo kung paano tayo manghuli ng manok kapag meron kayong kulungan ng mga manok. Okay? Ayan po ang isa sa mga series ng ating buhay, probinsya dito sa probinsya ng Bicol. Thank you for watching!